Makailang ulit tong nakatanggap ng sampal mula kay Alona. Sino nagbigay sa'yo ng karapatan? Hawakan ang buhok ko? Tanong ni Alona rito habang patuloy pa rin niyang sinasampal ito. Dito makakilos dahil hawak-hawak niya pa rin ang daliri nitong nakapilipit. Napasigaw na lang ang lalaki sa sobrang sakit na nararanasan. Natigilan lahat na nakapalibot sa kanila dahil sa ginagawa ni Alona sa kasamahan ni Paolo. Wala ni isa man sa kanila ang agad na nakakilos. Hey, stop it! Sigaw ni Paolo pero hindi ito pinansin ni Alona. Nahinto lang si Alona na isang mapersang kamay ang humawak sa kanyang kamay upang pigilan siya sa ginagawa niya. Si Zeus yon. Tama na yan. Napag-usapan na natin ng tungkol dito, hindi ba? Paalala ni Zeus dito. Walang ka-expressyon -expre sa mukhang tilingnan muna ni Alona si Zeus bago bitawan ng lalaki. You are so boring. Why do you always act like a good guy? Pwede bang maging marahas ka naman kahit minsan? Pagkasabi nito ay muling opo si Alona sabay ng alumbaba at sumimangot. Gusto niya lang naman tulungan si Zeus. Di tumagon si Zeus sa halip, seryosong tiningnan niya si na Paulo. May babala ang tigan niyang yon. Ikakasal na si Kina. Kung di niyo pa alam, itigil niya ng pangulit ninyo sa kanya. Base sa sinabi ni Kina sa mga ito, malamang na lagi itong kinukulit ni na Paulo. lalo Lalo at nobya ang turing ni Paolo kay Kina, bagay na ikinaiirita niya. Who the hell are you to say that in front of my face? Bulyaw ni Paolo kay Zeus. Alam ang ikakasal na si Gina. Kinagulat din ito ang balitang nagmula pala to sa mayamang pamilya. Pero sa hali, puminto sa pangulit, mas tumindi pa ang kagustuhan ni Paolo na mapasakanya kanya si Gina. Not even her fiancé can stop me from what I'm doing. Ako ang unang boyfriend ni Gina, walang iba. Mayabang na sigaw nito na sinundan ng paghalakhak. Mas lalong sumimangot si Zeus dahil sa sinabi nito. Nababaliw na ba to? Sinong maniniwalang papatulan ni Kina ang mokong na katulad ni Paolo? Kahit mismo mga estudyante ang na naroon ang didiri sa sinabi ni Paolo, tama bang pagkakarinig ko? Sa puntong yon, isang lalaking nakasuot ng kulay charcoal gray na notch lapel suit ang dumating. May hawak-hawak tong buke ng bulaklak, si Lance iyon. Lahat ng estudyante na naroon na baling sa kanyang atensyon. Who is he? Takang tanong na isang estudyante. Wala rin akong idea, but he's kinda hot. Tugod naman ang isa. He is Mr. Lance Velasquez from the Velasquez family. Siya ang lalaking papakasalan ni Kina. They recently became one of the top five richest families here in Quezon. Sabat naman na isang esodyante. Nagulat na iba pang esodyante ang nakakarinig sa sinabi nito. Lumapit si Lance kay Kina at inabot ang hawak nitong bulaklak. Para sa'yo. Sambit nito na may matamis ng ngiti sa labi. Bahagya lamang din ngumiti si Kina bago tinanggap iyon. What are you doing here? Bakit naisipan mong dumalaw? Nandito ko para kamustahin ang fiancé ko. Tugon nito, nadininan pa ang pagkakasabi na salitang fiancé. Nilingon niya si Paolo na ngayon may hindi na mapakaling itsura. Tinignan nito si Lance mula ulo hanggang paa, sabay mahinang natawa. Ikaw? Nobyo ni Kina? Kalokohan? Nakaismid na sambit nito. Sunod-sunod namang napalanok si Paolo. Hindi niya lubusan na kalain na darating si Lance. Ngayon nasa harap pa niya na ito natanggal ang angas niya. Mr. Lance Velasquez, nagbibiroan namang po kami dito. Ang totoo, nagpapicture lang kami para sa gaganaping stage play namin. Yan lang talagang nangyari. Nauutal na pagsisinungaling nito. Walang nagdangkang magsalita o pang sabihin, nagsisinungaling namang si Paolo sa takot na baka magalit nila ito at bulihin sila. Tumingin si Lance kay Kina upang kumpirmahin kung nagsasabi ba ito ng totoo. Ilang segundo ang lumipas bago tumangutangwa si Kina. Hindi sa pinagtatakpan niya si Paolo, sadyang mabait lamang talaga siya. Ay niya rin saktan ni Lance si Paolo dahil ang tanging pangulit lang naman ang ginagawa nito at di naman siya nito physical na sinasaktan. Lahat ng iyo ay binabaliwala lamang ni Kina. Naunawaan naman agad ni Zeus kung bakit pinagtakpan ni Kina si Paolo. Di na lang din siya umimig pa. Samantalang si Lance napabuntong hininga na lamang din. Alright, as long as you're okay. Wika nito pagkatapos magkasalubong ang kilay. tiningnan nito si na Paulo. Scram! Dahil sa takot kay Lance, mabilis nagsialisa ng tatlo. Ang ibang esudyante na may may paghangang tinitingnan lamang si Lance. Nara na mga kababaihan. Mr. Lawrence, what are you doing here? At anong nangyari sa suot mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Lance nang mapagtanto na si Zeus palang nakatayo malapit kay Kina. Dahil abala si Zeus sa paglilinis ng kanyang damit, natapunan na ng sopas ay hindi niya agad nakilala ni Lance. Wala to, aksidente lang tong natapunan ng kinakain ko. Nakangiting tago ni Zeus. At nandito ko para mag-aral dahil lumipat na ako dito. Napakunot naman ang noo ni Lance dahil sa naging sagot ni Zeus. Hindi siya kumbinsido doon, lumipat para mag-aral? Naalala ni Lance ang mga nangyari sa mansyon ni Javier. Matapos ang lahat ng yon, dinakip ng Blazing Phoenix Gang kanyang ama at si Trevor nang dahil lang sa ginawa nila kay Zeus. Sa unang tingin pa lang ni Lance, hindi ginagalang ng BPG si Zeus dahil lang sa naligtas nito ang buhay ni Malkov. Kung hindi, higit pa ron ang totoong dahilan. Isa rin husay na martial artist si Zeus sa edad nito, bagay na labis na nakapagtataka. Walang siya naman magiging mahusay sa martial arts kung walang mahusay na guro. Kaya naman, konbensida si Lance na may naging guro si Zeus na isang top master. Para mangyari yon kinakailangan ito o ng pamilya nitong magbayad ng malaking halaga. Halos hindi pinatulog si Lance ng isipin patungkol sa tunay na pagkakakilala ni Zeus. Naramdaman niyang nagmula si Zeus sa isang makapangyarihang pamilya. Pero kahapon lamang diya niya inaasahan na makakatanggap siya ng mensahe mula sa hindi niya kilalang kumpanya, ang DC International Group. Patungkol yon sa pagkakakinan na ng pinakamakapangyarihang pamilya sa balat ng lupa. Nilalaman ang mensaheng yon ng limitadong impormasyon patungkol sa mga kumpanyang pag-aari nila katulad ng Light Metro Bank at Lawrence International Hotels Incorporated pati maiksing impormasyon tungkol sa pinuno ng pamilya Lawrence kasama rin sa mensaheng iyon. Ang mas kinagulat niya na mabasa niyang tungkol sa isang takapagmana ng kanilang pamilya na walang ibang alam kung hindi ang nagnangalang si Zeus Lawrence. Pagmamayari nito ang Index Corporation na siyang nangunguna ngayong kumpanya sa automotive industry. Pinanggit din sa mensaheng na dito ngayon sa Quezon si Zeus nakakatapos namang sa poverty training nito. Nangangahulugan niya ang Zeus na nasa mensaheng yan walang iba kundi ang Zeus na nasa harapan niya ngayon. Zeus Lawrence na isang young master, nagmula sa pamilya Lawrence. Bulong ni Lance habang mariing nakatitig kay Zeus. What's your plan? Bakit naisipan mong lumipat sa paal lang ito? Kung nasa ng fiancé ko? Masayang nag-uusap si Lance at Kina habang naglalakad ang mga to sa koridor patungo sa dormitoryo ni Kina. Nasa likuran lang naman nila at nakabuntot si Zeus. Simula sa kafeterya, nakafocus focus ang atensyon ni Alona sa dalawang nasa unahan nila. Sa tingin mo ba bagay sila sa isa't isa? Biglang tanong nito kay Zeus. Di man lang nagawang alisin ang tingin nito sa dalawa. Napataas ang kilin ni Zeus. Pinagmasdan niya muna si Alona bago ito tinugon. Oo naman. Psss. Tangi reaksyon ni Alona sa naging sagot ni Zeus. Napairap pa ito. Natawa naman agad si Zeus. Bakit parang hindi ka naniniwala? Nagtatanong ka pa. Huminto si Alona sa paglalakad at binigyan si Zeus ng mapanuring tingin. Ano na naman yan? Takang tanong ni Zeus. Nagkibit-balikat lang si Alona bago maling nagpatuloy sa paglalakad. Kaya naman mas talo pang nagulohan si Zeus sa inaasta nito. You said you like her. But it seems like you've given up on her. Hahayaan mo nilang bang matuloy ang kasal nila?" walang lingon-likod? Natanong ni Alona. Hindi agad sumagot si Zeus sa halip ay bumagal ng bahagya ang kanyang paglakad dahil sa naging tanong na yon ni Alona. Gusto niya na ipaunawa rito na wala rin siyang intensyon na sinain ang kasal ni na Lance. Pero nang maalala niyang sinabi kay Theodore kahapon, para na rin lang niyang inihinto ang kasal ni Kina upang di na ihinto ang nakatakdang kasal ni Kina at Lance. Kung hindi, gusto lang ni Zeus tulungan si Kina. Dahil purasahan lang kasal nito ay nararapat lamang na ipatiyol niya iyon. Tanggap na ni Zeus sa kanyang sarili na nagkakagusto na nga siya kay Kina, kaya ayaw niyang makitang malungkot o nasasaktan ito. Kapag kinasalto kay Lance at sa huli, nalaman ni Zeus na napipilitan ng pala si Kina ng gawin iyon. Hindi lamang damdamin ni Kina ang masasaktan sa mangyayari kung hindi, pwede na rin damdamin ni Zeus. Pero kung talagang mahal ni Kina si Lance, ay wala na nga siyang magagawa pa roon. Di niya tatangkain na gawin si Kina kay Lance at hahayaan niya na lang sila. Ano mang maging desisyon ni Kina, poprotektahan niya pa rin ito. Sasagutin sana ni Zeus ang sinasabi niya ni Alona, pero narating na nila ang dormitory ni Nakina. Nakita niyang pumasok din sa dormitory si Alona kasama ni Kina. Napataas ang isang kilin ni Zeus. Ano na namang kalokohan ang pumasok sa isipan ng babaeng yon at naisipang sumama kay Kina sa dormitory nito? Naiwan silang dalawa ni Lance sa labas ng dormitoryo. Nagkangitian lang ang dalawa bilang pagbati sa isa't isa. Pagkatapos ng saglit na awkward na katahimikan, si Lance ang una nagsalita sa kanilang dalawa. Who's that cute red-headed girl with you? Is she your girlfriend, Mr. Lawrence? Talong ni Lance, kahit alam na nito ang tungkol sa tunin na pagkakakilala ni Zeus, wala siyang balak na ipaalam muna kay Zeus iyon. Sa ngayon, hindi. Kaibigan ko lang siya. Alon ang pangalan niya. Natatawang tugon ni Zeus. Ito ang pangalawang beses na napagkamalan si Alona na kanyang nobya ngayong araw. Mahinang natawa rin si Lance. I'm sorry for jumping into conclusions too quickly. Sa kabila ng tawang iyon ni Lance ay ang pagdududa kay Zeus. Sa kung ano man ang dahilan ng paglipat ito dito sa La Fernandia ng ganito kaalanganin. Kung tama man ulit ang hinala niya ay malamang nandito si Zeus ng dahil kay Kina. Ano man ang rason, malakas ang kotob ni Lance doon. By the way, Mr. Lawrence, why did you decide to transfer to this school? It is almost half of the semester. Dahil yon sa nangyaring hidwaan namin ni Trevor at mga kaibigan niya, mabilis na tugon ni Zeus. Napaghandaan niya na ang tanong na iyon. Pero mahusay kang martial artist. Hindi ba't sila pangang dapat matakot sa'yo? Isa pa, kaibigan mo rin ang leader ng Blazing Phoenix Gang. You have the upper hand. Sa tingin ko ngay, takot na takot sila ngayon sa'yo pagkatapos na nangyari sa manso ni Lord Javier. Di maunawaan ni Lance, ba't kailangan pang itago ni Zeus ang pagkakakilan na nito? Samantalang tapos na rin naman to sa kanyang poverty training. Kung ang rason ni Zeus sa pag-iwas kina Trevor para panatilihin ang pagiging low profile nito, hindi pa rin yun makabuluhan para sa kanya? Ayoko lang ng gulo, Mr. Lance. Mahusay man akong martial artist, hindi sa patyon upang kalabanin ko ang makapangyarihang pamina nila. Tsaka hindi ko planong gamitin ang husay ko sa pakikipaglaban sa madaming paraan. Nakangiti ang paliwanag ni Zeus. Hindi umamik si Lance sa halip. Binigyan lamang ito si Zeus ng diretsyong tingin. Wala bang kaide-ideya si Zeus na alam niya na ang tunay nitong pagkakakilanlan? Napansin ni Zeus na parang pinaghihinulaan siya ni Lance. Nakakita niya sa mata nito na pinagdududahan itong kanyang paglipat sa paaralang ito. Napakamat sa baba si Zeus. Wala siya ibang pagpipilian kung hindi sabihin na lang kay Lance ang totoo. Wala rin naman mawawala kung malalaman nito ang tungkol sa ibinigay na trabaho sa kanya ni Javier. Ang totoo, kinausap ako ni Lord Javier. Pinapabantayan niya sa akin si Kina. Sambit ni Zeus na sinunda ng pagbuntong hininga. Napataas naman agad ang kilin ni Lance sa nalaman niyang iyon. Why? Is there something wrong? Bakit naman papakiusapan ka ni Lord Javier na gawin ang bagay na yun? Dahil darating ang araw, makikilala si Kina ng lahat na nasa upper class na pamilya. Kahit ikaw mismo, hindi mo mapoprotektahan si Kina. Alam mo sa sarili mo, gaano siya kaganda. Lahat ng young master na nagmula pa sa iba't ibang panig ng bansa, paniguradong mag-aasam na mapas sa kanila si Kina, kahit makasal pa kayong dalawa. Paliwanag ni Zeus na may seryosong ekspresyon lamang sa mukha. Natahimik sila sa sinabi ni Jesus at napayo ko. Napaisip ito. May punto rin ang sinabi ni Jesus. Isa man siyang sundalo at may husay din sa pakikipaglaban, hindi pa rin nga kasing husay ni Jesus. Kakailanganin niyang tulad ni Jesus upang protektahan si Kina, lalo pat si Jesus mismo ay nagmula rin sa makapangyarihang pamilya. Mas mapoprotektahan ito si Kina kaysa kanya, pero paano na lang kung si Jesus mismo ang umagaw kay Kina sa kanya? Tinignan ito si Zeus nang may mapanuring tingin. Isa ka rin ba sa mga sinasabi mong makapangyarihang young master na nag-aasam kay Kina? Balak mo ba rin ba siyang agawin sa akin? Napatitig si Zeus kay Lance. Kung ganon alam na pala nito ang tungkol sa tunay niyang pagkakakinanlan? Parang kumirot ng bahagya ang kanyang puso sa naging tanong ngayon ni Lance na hindi niya mawaring dahilan. Aaminin ko may gusto rin ako sa kanya pero wala akong balak agawin siya sa iyo. Tanging ang bantayan lang Nahinto sa pagsasalita si Zeus ng kwelyohan siya ni Lance. Just as I thought. The reason why you accepted Lord Javier's request was to get closer to her, am I right? Pasinghal na wika ni Lance. Wala itong pake kahit nasang pamilya pa nagmula si Zeus. Di agad tumugon si Zeus sa halip. Sinabay niya lang ang galit na titig ni Lance. Nauunawaan niyang nararamdaman ito. Pero kung iisipin ni Zeus, na sapilitan lang kasal ni Kina dito ay eh parang sa tingin niya, walang karapatan si Lance sa sumbatan siya nito sa anumang balak niyang gawin. Iyon lang talagang rason kung bakit ako nandito, ang bantayan si Kina. Kagaya nga ng sabi ko, wala akong balak agawin siya sa iyo. Alam ni Zeus ang pakiramdam ng maagawan ng kasintahan. Hahayaan niyang si Kina magdesisyon sa bagay na 'yon. Binitawan ni Lance ang kwento ni Zeus. You're lying. Nagmula ka sa ubod ng yamang pamilya. Bakit matatanggapin tatanggapin ang alok ni Lord Javier? Dahil sa malapit lang sila sa dormitory ni Nakina, kontrol ang boses na yun ni Lance sa kabila ng nararamdaman itong galit para kay Zeus. It doesn't make sense. Ang tanging bagay na makabuluhan lang ay plano mo talagang ahasin ang fiancé ko. Tama ba ako? Lumamig ang ekspresyon sa mukha ni Zeus. Kung gusto nga niyang agawin si Kina, bakit kailangan niya pang maging tagabantay nito? Mas maraming napakadaling paraan upang agawin si Kina kay Lance gusto ko siyang bantayan dahil kailangan niya ng protection ko. Yun lang yun. Malamig na wika ni Zeus.